Strawberry pa. Oh, may mga bunga na oh.
bilhin yung bilhin mo. Yung dala silang gunting. Sila na mismo namimitas. Masaya dito. Ikaw nga mismo namimitas yung mga bibilin mo. Init. Set sana lang. Kung saan ako napapadbad. Bawal na daan dito sa dinadaanan ko. Daanan niya dito. Saan tayo dadaan? Putik. Balik. Bawal na dito. Anong daanan? Lalaki yun. Sobrang init. Ingat dito. Mahirap na maulog.
na. Yun, naghinay-hinay daw. Lipat, mayroon ng malaglag. Hindi marunong mag-balance, ingat lang dito. Yun ang lalaki. Lalaki yun o, malaki. Ang lalaki. Yun. Pero walang namimitas. Yun sa kabila. Yan, dyan nabibili yung mga pasalubong.